Welcome back mga idol. Bali, ano yung kami sa samuyang lugar sa Bunker 1, Legazpi City. Bali, kaibanan kung sa home, makaon dahil sa kipitsa. Nagda-diet siya. No rice challenge da siya. Kaya, inibanan ko siya. Kung sa iyang hilig na pangarap niya daang magsaday siya. Tagari na da siya balina. Nagre-video man ako sa laog. Tagari manggayon nun ang laog kay na yung pigkaunan mi. Sa gusto tabing ma-experience digdi sa GM Milk Tea. Aniun lang po yan digdi sa Bunker 1. Porok Tris sa Bunker 1 Legazpi City mga idol. O ano pa pig-alatin do? Umarin na ka mo digdi. Makakapili ka mo. Mukhang mo yan nindong pagkaon na gusto nindo. Digdi lang iyan sa GM Milk Tea. Ito na ngayon. Ito na mga idol. Ang pizza. Tara, kain tayo. Nachos. Depende sa iyo. Ito mag-ibugan. Lagyan natin mga ito na ano. Nachos yun ko? Huwag ka muna. Tutod na. Nachos yun sigurado ka? Basa mo man tabi mo eh. Wala mang kailangan. Oo. Oo man. Kanang ko daw. Ano ka na? Wala mang kailangan. Saro. Hindi ka na. Hindi ka na. Ayun eh. Gusto mo nila? Dito no. Ang naging pagulagin ko mo. Ating parating na kita kapit siya. Ano to kanto? Uy, baka lang sobre isa ko sisto. Baka lang ano sa luwas wala man sila. Kana makan. May sisto ka mo, be. Wala. Bay na. Ano yung Bay na. saglit man lang. Tay. Baka dyan, tinda. Kunin na baga mga idol. Perti na ang siba. Tanasugot niya mo. Inabot kay gutom. Pati kaunan na kita sinirogo pa. Bata nga ni arayo ang tindani. Tadig di sa may kaunan ni. Wala mga tindang sa kataraning. Warang tindang sobrang so ano man na pwedeng inumon. O marin na. Karaon kita. Nasiraman mga idol ng pitsa digdi sa pagkaunan. Sa GM Milk Tea. Lalo na kung kaibahan mo sa imong agom. O sa imong ilosyon. O sa imong mga aki. Dahil ganang kumaon. Hindi na sana di malas. Puwerte kumaon kay pizza. Lalo kung may hot sauce. Marang-arang. Puwerte. Napadakol baga mga idol ang kaong ko. Napatapida sa mga idol na pizza. O, ang dahan naman sa imong agom o kayaan sa imong ilusyon. Hindi na ka mo. Ang banding-banding. Lalo nang nga na agpapasko. O, puwerte digdi. Noon nga ni baga ako. Amog-amog na kan pizza. Maski baga kulan ng ipong ko. Pait siya naman. O mga idol, baka di pa ka mo naka-subscribe o naka-follow sa kuyang Facebook o subscribe sa kuyang YouTube. Pakipinot na sana kang notification bell at saka pakipinot na kang subscribe. Tapos pakipalo man kang sa kuyang Facebook page. Yel Binitis Channel. O mapundon ako kang tamakaon ako irit. O, salamat. Ito sa galing. Kaya din. Rita. Mura.
dito mo gagawin. 60, 70, 80, 90, 100. Ano ka pang araw? Di mo, may mo. Pero ano sa ilo? Renta ko. 10. It's 10. 13. 13 sa iyo? Hindi na sa ilo. Nga mga pag-gross. Hindi. Ano ba? Karolingan ninda. Ano? Ribe, karolingan ninda. Apat. Tama-tama ko, dapat ka mo. Dalawa ka mo. Ano pero sabi lang? Polo. Wait, wait. Siya ka ma? Masarap. Uy, wait. Wait, ata. Ay, ajit na. 20. Ano to? No? Ay, siomay. Ito ano ikaw mga Money. Ay, siomay. 14 sa ko. focus mo lang. Kamuro ko. Buo na. Ano? Iya, huwag na natin kapayan ni. Dua ka, lubok ko. Iyo. Ito. Ay, din ah. Kada yan? Ayun yan. Ayan, baka may gusto. Umipin din ko rin. Kaya sa lupang ikaw sa pinsan. Ano? Ano bebe, bayad Part niya. namin ay tulong part tulong part ay tulong part 10 pesos. tulong part tulong beef. Ika na. Tulong part tulong beef. Sarap pa. Ano ka lubok? Uy, may cheese. Sabotong gamit. Minsan pang dua. Buo mo na. Ubus ka na kinuha ka ini. Sa diring tindahan eh. Ubus ka. Ano sa mo? Tapos may ang katabag ka ini. Sarong supak, marak ka ito. Ay, ano ba? Sarap ka ito. Ubus ko. Bigyan ko sa ano, umagasal? Iyo, ika na. Masay mo. Ikaw. Isay, okay yun mo yung tawag mo gayon pork and beef. Ikaw na! Para mapakal kayo dyan. So, may tabo. Wala. Ano? Ako, nakasurot yun. Magbura mo pala, magburawan ang surat. Ayun, ang masarap ito. Bitin ko lang. Masok ko. Ako, kung hindi mo na sa kama. Ay, ko lang yung kaya nakutakal ka lang baka nakinig. Sige, biar putih. Anong oras na? Sabi. Maksud ko, nakaroon ba ka mo? 7:03 pa Nakakabot lang. to yung oras. Ano pa lang? Alas 7 po na. Para makabawi ka mo kang ginasusin na magkaroon na ka mo. Ano? Alas 10 mo. Kabawi ka mo kang pinakalindo ko. Magkaroon nga rin mo. Sarado. Nagawang arong pa. Tulog. Doon, bisa. Parang ko rin, pati yan. Dahil nila ang... Ano na, may ibang dyan pa rin. Nick, pahinga kong paa. Ano lang. Uy, ito na sa pinsa. Si Pate ka makalat yung kan. Dito sa pagjaga ba na yan? Milky. Ano ko man. Ay, mo Milky. yan si Dre! Siopaw. Siomay. May popcorn. Uy, yan si Dre natin.
Uy, may ano ba? 39. Dito yun sa sentro ka. Baba lang ang sentro. Igo nga ng third. Tres. Ano, 50. Ay, 59. Pinakadagula. Ang sa pizza. Ano, ang dagula ang pampalinig ko. Naglilinig yan sa So may di pa ng parang. Lupaw. Sarap. Sunod to. ayun na po, madami. Isa po. Para makarami ka. Piso po. Dalawa na sa Kuya Ganda. Piso. Iba naman sa kanya akong Piso. naglit mga bisagin-sagin. Baga, ito ko yan naman kanina. Kamu na itong pizza. Ito ko pa kan Maling ka na. French fries. Uy, ano ba lang gani dito? Wala ko na baby para. Uy, what yun? Ano gumuka na yan? Okay, sila natin. Hindi na ka mo. MCya. Hanggang anong oras ka mo nilay? Depende sa ako ko yan. Ayan. Ayan. Ay, magalagiri ka. Ay, ni Balik ano? Arkila ka mo nilay? Arkila ka mo sa... Balik tag-sing ka mo. Susama ka, tata mo. Oo, ito ka mo yan. Para 10 minutes. Oo, pinanga ko. Pinanga ko. Pinanga ko. Oo nga, taso mo yan. Siya. Hindi ko yun. Kuya, siniga yun. Oo nga, Kita taso. ni Itapo ka. Natalie. Awinda. Yan, bali nag-take out kami mga idol. Bro. Para sa mga aki. Hi. Ako na, picture abig. Gara-gara ito mo nung kamo ano? Kala ba? 2 joints. 2 joints.